Okay guys, ang pagpapatuloy ng unboxing dito sa No Inside Gadget. Ito, dalawa na lang ang natitira. Isang HTM8298 at isang BK8802. Pero unahin natin munang i-unbox itong 8298. Ay napagkakaiba ng dalawa, ang laki no. Isipin mo, malaki na itong 8298 pero may mas malaki pa pala sa kanya. Itong BK8802. Okay, buksan natin itong 8298 at ito makikita natin sa kahon. Ayan, i-unbox natin. Ayan. Ayan guys, at wala nang laman. At ito, plastic. At ayan, laman niya. Kunin natin. Ayan, mayroong remote, may wire mic, at isang user manual ng HTM. Bugala sa HTM, okay? Wala nang laman. Ito na siya. Ayan yung HTM 8298 at ganito yung tsura niya. Ito ang panel niya. Okay pare. Medyo maraming pira-piraso ng styrofoam. Ayan, meron siyang mic in, mic volume, echo, TF card, at merong USB, saksakan ng charger, panel display, at kung mapapansin nyo, meron siyang TWS. Ayan, TWS. Ito yung tsura niya. Laki din oh. Pero isipin mo, nalalakihan na ako dito sa HTM 8298. Okay, dako tayo dito sa panel board. Tingnan natin ang mga control. Okay, power on niya ay dito sa pipiligan niyo siya. Papower ng ganon at buhay na siya. The Bluetooth device is ready to pair. May saksakan ng charger, 5 volts. May auxiliary in. May button na fast forward at ito ay play. Na ito ay pag pinindot mo ito ng 3 seconds, ito ay mag-activate ng TWS. Kung gusto niyo malaman kung ano ang TWS, panoorin niyo lang dyan sa channel ko. Naroon ng description kung paano gamitin TWS. Ang TWS nga pala ay pwede mag-connect sila sa isang cellphone. Pwede. Yan. Paano i-activate yan? Pipindutin lang yan ng 3 seconds. Parang gusto ko yan. Yan. TWS. Na-activate na yun pag lumitaw yun. Ito ay may menu, palipatan ng radio, Bluetooth, auxiliary, pero at meron din siyang patay ng ilaw ay yung M. Kaya halimbawa nakita nyo may ilaw yan. Ayan. Kita nyo, nagbiblink yung kanyang RGB. Pagka pinindot natin ng 3 seconds, yung M niyan ay mamatay yung ilaw sa inyo. Ayan. O, diba? RGB is off. Ayan. Tayo na yung ilaw. At sa charging, tingnan natin. Sa charging niya ay wala akong nakitang masyadong kakaiba. Walang lumilitaw na display dito, kundi may ilaw lang yung red light niya. Sa bilog na yan. Ayan. At para pakita ko sa inyo, ito. I love you, Daddy. Nakikita nyo, naka-red lang yung charging niya gamit ang charger na pang Android. Karamihan ganito, pagka naka-ilaw ng ganyan, ay namamatay na lang yan kung puno na. Wala lang ilaw. Tinginan na lang ng puno na yung battery ng ganito. Okay? Mag-subscribe kung hindi pa. Ang susunod ay ang aktual na sukat gamit Okay, ang dako metro. naman tayo dito sa aktual na sukat. Ayan, tingnan muna natin ang buong itsura niya. Nakikita nyo ang RGB light niya, ang pinaka-design niya. Medyo malaki rin siya kung kukumpara sa HTM222. Medyo maganda ang design at nasa ibabaw ang kanyang panel at meron ditong lagayan ng cellphone. Kung gusto mong mag-video ko, dito mo ilalagay cellphone mo, patungan mo o magpatugtog at may hawakan sa likod. At tingnan natin ang buong likod niya. Ang likuran niya ay ganito itsura. Wala naman siyang gulong. Okay, wala siyang kabitan ng hanger. Yan yung ilalim niya. Okay, dako na tayo sa pagsukat gamit ang metro. So guys, ang aktual na sukat niya. Yan, tingnan natin. Lapit natin sa inyo. Malaki ba yan? Ang sukat niya ay aabot ng 2 feet. At ang kanyang lapad ay aabot na 9 inches. Ang itsura niya guys ay gawa sa plastic. Okay, ang frame niya ay plastic din. Ito, ayan. At meron siyang pasukan ng bubuwit sa loob. Singawan po ng bus. Yan, kala ko pasukan ng bubuwit. Pero pwede na rin siya pasukan ng bubuwit. Kasi ang bubuwit. Okay.
Ayan po ang HTM8298. At dito na tayo, test tayo. At pakakantahin nyo na naman ako. Ayan. Narito ang no inside para ipakita sa inyo ang mga Bluetooth speaker at mga electronics gadget, mga specs. Okay, nandito tayo sa pagkoconnect ng Bluetooth at nakita natin dito meron siyang binabasa sa HTM8298 at hindi mo na kailangan i-rename dahil nakapangalan na talaga sa kanya. Okay, connect tayo. The Bluetooth Ayan. device is connected successfully. Nyo at connect na siya. Laki ng problema ko dito. Hindi ko alam kung paano ko ihiga to cellphone kasi masyado maliit yung butas eh. Paano sa malalaking cellphone tulad ng cellphone ko, narinig? At dito naman, wala naman patungan. Bala na, ganito na lang. Ganito lang natin. Ayan, dito na tayo sa video, okay? Teka, malalaglag na yung cellphone eh. Dito lang natin lagay. Okay guys, nakita nyo naman ang kanta at kayo na rin musga kung okay ang video ko at kung okay ang mic. Testing tayo ngayon dito sa natural na sounds gamit ang Bass and Treble stress test. Okay din yung mic niya, no? Ay, thank you. Natapos din. Yun ang pinaka-ayaw kong part ng pagbablog dito, yung kumanta. Pero dito na tayo. Dako ngayon tayo dito sa pag-test ng bass and treble. Bass sound. Volume natin. At volume na sa kabila. Treble sound. Voice test sound. Slow sound, bass and treble. Slow sound, bass and treble. Bass treble sound with mid-range. Makakatulong ang impormasyon na screenshot at video sa mga gustong malaman ano ang nasa loob nito. Magbigay tulong at pagkukumpara bago kayo bumili ay nakapagbigay ideya sa consumer. Salamat! Kung nais mong mag-subscribe, ay pindutin lang ang pulang button at mag-bell na rin.